Tatlong katao naman kabilang ang isang 3 taong gulang na bata ang nasawi matapos sumalpok sa isa pang motorsiklo sa kahabaan po ng kalsada sa barangay Dumpay, Basista, Pangasinan noong Marso 17. Ayon sa investigasyon, patungo manong San Carlos City ang 24 anyos na delivery rider gamit ang kanyang motorized tricycle. Habang binabaybay nito ang kalsada, bigla umanong lumiko sa kanyang linya ang isang motor na minamaneho ng isang 29 anyos na construction worker sakay ang kanyang 3 taong gulang na anak, sanhi ng salpukan ng 2 motorista. Dahil sa banggaan, parehong nahulog ang 2 sasakyan sa kalsada at agad na isinugod naman ang delivery driver sa ospital sa Bayambang habang dinala naman ang mag-ama sa ospital sa San Carlos City kung saan idineklarang dead on arrival ang parehong driver at minor de edad. Lumalabas sa investigasyon na nasa ilalim ng impluwensya ng alak ang nasawing rider. Abiso ng mga otoridad sa publiko na huwag magmaneho ng lasing at siguraduhing may lisensya at helmet upang maiwasan ang kaparehong trahedya. IFM News. IFM News. IFM News.